Diba? Kayo ay si Ate Marilo, si Ate Rose. Magkapatid. Hindi, mag-asawa po kami. Mag-asawa? Ako mag-chismis ako dito. Yes, magandang hapon po sa ating lahat mga kabayan. Sa ating paglalakbay, mayroon na naman tayong nasipat dyan na bahay. Siyempre, pag gaya nakikita mga kabayan, pinupuntahan natin yan. No? Nakikichismis tayo sa hapong ito, kaya tara, puntahan na. Hi! Good afternoon! Wow, ang sarap naman dito. Kausap po, anong pangalan? Marilo. Si Marilo? Rosemarito. Akala po si Marites. Marilo at saka si Marites nagsama. O, kumusta? Maya dyan. Mainit, dito tayo. Dito po tayo. Kaya po yung bahay po namin na kulang, napaka... Oo nga, bahay pa ba ito? Diyos ko mga kabayan, no? Bahay. Nakakatakot tirahan. Kasi baka mamaya biglang bumigay na hindi mo alam. Tapos ang sarap-sarap ng tulog nyo dyan. Tapos biglang bumigay, di ba? Delikado sa mga bata at delikado sa inyo lahat. Kaya natanong ko, ay bahay pa ba ito? No, hindi bali sanang maliit, nakubo, tagpi-tagpi. Basta yung hindi yung malapit ng mawawasak. No. Oo po kayo. Ah, kayo po. Kayo po. Kayo. Ilan ba nakatira dito? Bali, kung po kami dito? Pito po. Pito. Tapos, isa ang upuan. Joke lang. Oo, kundi walang upuan, kundi para patas, walang lamangan, kundi tayuan na tayo. Walang uupo. O, diba? Kayo ay si Ate Marilo, si Ate Rose. Magkapatid. Hindi, mag-asawa po kami. Mag-asawa? Ako mag-chismis ako dito. Mag-asawa, and then, sino-sino mga kasama niyo dito? Nabanggit niyo sa akin, pito kayo. Opo, mga anak po niya. Mga estudyante po, ma'am. Estudyante po namin. Ilang taon ka na, Ate Marilo? 52 po. 50. So, maitanong ko lang, isang sagot, isang tanong. May asawa kayo dati? Meron po. Nasaan na? Wala na po. Patay. Patay na? Apo. So, nakapito kayong anak? Hindi po, ha? Ay, ilan? Lima lang po. Lima lang ang anak nyo. Apo. Tapos, ito talaga yung bahay nyo. Opo, ito talaga po yung bahay namin. Ilang taon na yung mga anak nyo? Kasi sabi niya 52 na kayo, 50 na kayo, tama? Opo. Ilang taon na sila? Yung panganay ko po is 20. Yung pangalawa is 18. Tapos yung pangatlo, mag-16. Tapos yung pang-apat is 13. Yung panglima po is mag-11. Ilang taon na kayo na byuda? 49 po. 49. Isang taon pa lang nawala si Mister. Ay, 2 years na po. So magto 2 years na. 2 years. 2 years na na nawala si Mister. Opo. Paano yung buhay? Yung buhay kasi po namin yung ano, yung may ko naman po kami kuwento ng barangay, tapos no. Yung purpose. Hindi po yung messenger sa barangay at saka ano po yung dati ako nagtatrabaho sa may kantin. Yung trabaho yung ginagawa niya para makasurvive yung mga bata, nag-aaral sila lahat. Opo. So kayo lang talaga ang naganap buhay. Naganap buhay po. Pumasok kayo si Marlon. Marlon. Sa gabi. Joke lang. Opo. So kumusta naman, bakit pumasok ka sa buhay ni Ate Rose? Eh, di po lang, basta na nakilala ko na po siya, napagaan po ng loob po. Single ka noon, nakilala mo siya? Opo. First time mo na magkaroon ng
karelasyon. Hindi po, marami na rin. Ibig ko sabihin, first time mo nagka-live-in, ganito, na nagsama kayo sa bahay. Ah, hindi po. Ah, marami na rin. Meron na. Pinasok mo ay hindi basta-basta, hindi biro. Opo. Kasi alam mo naman yung buhay ni Ate Rose. Opo. Na kung anong meron siya. Opo. O nung pumasok ko sa kanya, paano? Sige, pakikwento nyo muna Ate, paano ba Ate Kuya? Kuya na lang para maganda. O Kuya Marilo. Paano ka, kaya Marlon, paano ka nakapasok sa buhay ni Ate Rose? Ah, kasi ganito po yun. Kasi po nung, may anak po kasi ako. Biological? May una po akong kasing asawa po, bago pa ako. Nanganak ka mismo, biological, opo, sa inyo galing. Opo. Wow, o tapos? Kambal po sila. Oo. Ngayon, namatay po yung isa, tapos doon ko po siya nakilala na nag-alaga po siya sa hospital po ng anak ko. Paano naman siya napunta sa buhay mo at napunta doon sa hospital na nag-alaga sa anak? Kamag-anak mo ba siya? Kakilala mo ba siya dati? Kasi po yung asawa niya, saka yung uncle ko po, magkapatid po kasi. Bali, kamag-anak po rin yung asawa niya. Okay, so kakilala mo yung asawa po niya. Asawa niya. Okay, nandoon na kayo sa hospital, siya nagbabantay, and then? And then po nung namatay, yung naiburol na po dito sa bahay po nila, doon ko po siya nakilala nung umuwi po ako. Doon na po nagkakapan po ng ulo. Doon pa lang sa hospital na nagmamatay, may pagtingin ka na? Wala pa ho. Kasi may buhay pa yung asawa niya? Hindi, patay na po yung asawa. Patay na din? Wala po. O tapos, nung napunta doon sa burol, anong ginawa niyo? Wala lang po, parang one po lang. Baliwala pa lang, hindi po kami napapansinan. Ah, nagsusugal sa atin noon? Hindi po. Hindi? Hindi po. Nagkakilala kayo? Opo. Hi, ako si Marlon. Hi, ako si Rose. Ganon. Hindi, alam na po niya na ako po ang nanay po nung namatay na binata po ng buhay po. Alam na po nila. Tapos nung 40 days ng anak ko, bumalik po ulit ako, yun, niligawan ko na po siya. Ano sabi mo sa kanya? Pwede ka, kung sabi ko, pwede ko siyang ligawan. Eh, ano sagot ni Ate Rose? Oo naman daw po. Kaya wow, available agad? O ilang araw yun? Siguro. Bago kasi nagot. Hindi po, inabot din po ng isang buwan po. Wow, juicy. Kung ako, pagsabi mo, sagot agad. Oo, ngayon na. Gusto tabi tayo agad? O ganun. Huwag na patupik-tumpi. Kailangan agad-agad na. O tapos, siyempre, sabi ni Ate Rose, seryoso ka ba? Dahil nakita mo naman kung anong buhay ako, kung may mga anak ako, kaya mo bang buhayin? Sinabi ko naman po sa kanya, kung seryoso, sabi ko, seryoso naman daw po. Kaya yun nga po. Kung maseryoso tayo, o naging kayo na, nagsama na kayo dito sa bahay. Opo. Yung relasyon ng mga anak ni Ate Rose sa'yo? Okay lang po. Tanggap nila? Opo, kasi po, sila rin po ang nangligaw po sa akin. Paano? Ha? Sa FB po. Opo, sila po. Kumbaga, kilala ka na nila. Opo. Kasi kung hindi ka mabait, kung hindi ka nakitaan nila ng magandang pag-uugali, siyempre, hindi, number one, ang kukontra sa relasyon na ganyan is yung mga anak. Opo. Diba? Opo. Pero, kilala na. Kilala na po. So, Ate Rose, diba, siyempre, may anak kayo, may asawa kayong lalaki noon. O ngayon, naging asawa nyo ay isang lesbian. So, kumusta naman? Okay naman po yung anong pagsama namin din po. Bigayan lang po naman ng ano po, magtulungan. Oh, wow. Kumbaga, nagsisikap din kayo, gumagawa kayo ng paraan. Plus si Ate... Ganun din po. Gumagawa. Kumbaga, dalawa kayo naganap buhay para sa mga bata. Tapos, ikaw naman. Dating may asawang lalaki, tapos nag-asawa ngayon ng babae. Kumusta naman? Okay naman po, madam. Hindi naman po ako masyadong kunin na nalulungkot dahil ganito ang buhay ko. Nung bata pa, ganito na rin talaga ako. Matanong ko lang, talagang bata ka pa? Tomboy ay, na po ako talaga. O paano naging nabuntis ka? Gawa po nung mga magulang ko po, sila po. Hindi pa nung una po, di pa ang usapang matatanda. Hindi pa kasi masyadong open noon. Saka hindi po, usapang po ng matatanda eh. Parang pinagkasundo po kami. Kahit labag sa kalooban mo. Talagang... nangyari po sa o dapat nag-asawa ka lang, sinunod mo lang sila, pero hindi mo binigay yung pagka ano mo. Hindi lang po pwede yung ganun po, madami. Sabi mo sa kanila lang, pag nawala yung mga magulang ko. Hindi na, madam, yung ganun eh. Pwede. Kinasal naman po kami. Kayo ang may hawak niyan. Bakit sinurinder niyo yung bandila? Ano ka ba?
ano yun? Habang inaano ka ng mister mo. Wala, siyempre, di ka, ano, kasi nga, sabi nyo nga, galing sa bungangay, tumboy ka na, eh, siyempre, ano bang gusto ng ano, siyempre, babae din. Habang inaano ka, kinakalabit-kalabit ka dyan, hinayaan mo lang siya, gano'n? Oh, wala po. Wala kang ginawa? Wala po, kasi bahala ka dyan? Di ko naman po ginusto yung lalaki po. Oh, pero masarap. Hindi talaga yung gusto, napilitan lang. Dahil sa mga magulang. Oh, di ba? Okay lang yun. Talagang... ganyan ang buhay. Ang importante ngayon, may mga anak ka man sa dati, may anak ka naman sa dati. Ang importante, nagkaintindihan sila at nagkaintindihan kayo. At masaya kayo magkasama. Okay? Alam natin kung paano natin i-handle yung mga ganitong sitwasyon. May mga pagkakataon talaga na hindi maiwasan yung mga gunchu-chu-chu-chu-chu-chu-chu. Di walang ano, walang kumontra, wala kang mga nabalitaan. Ay, wala po naman po, madam. Okay lang po sa amin. Saka hindi namin hilig po na lumalabas po kami na para magganon lang po. Dito lang po kami sa loob ng pamamahal po. Kayo din po, Ate Rose. Umbat nag-asawa ka pa? Tibo pa? May mga anak ka naman? Walang ganon? Wala naman pong kwanaan. Eh kasi sa amin naman kung anong mayroon kami, siyempre kasama kaming lahat. Masaya na rin. Ayun, ang importante. Hindi kailangan kung anong gender ka, kung anong mga pinagdaanan, kung anong problema. Ang importante, nagkaintindihan ang lahat na masaya, na nagtulong-tulong. At nagmamahal, ang importante. Mahal mo ba si Rose? Opo, madam. Mahal mo ba siya? Opo. Kiss the bride. Oh, di ba? Ang sarap ng mga ngiti niyo. Dapat ganon. Kahit gaano kahirap yung buhay, kahit halos wala nang matirahan, wala nang bahay, no? Basta masaya at marunong ka at gumawa ng paraan, ayos lang ganon. Okay? Para kay Kuya and Ate Rose. Siyempre, meron ng bigas. Saan kong bigas? Isang tray na itlog at assorted groceries natin. Maraming po salamat po, madam, sa binigay mo sa aming tulong. Maraming salamat. Ate Rose, minsan ay sabihin. Maraming po salamat sa inyong pagtulong. Oh, Kuya Marlon, ano ba na gusto mo kay Ate? Mabait po. Mabait at? At matulungin po lahat. Siyempre maganda din. Opo. Diba? O, ikaw naman, Ate Rose, ano nagustuhan mo kay Kuya? Magpapasalamat din ako sa kanya sa binibigyan niyang tulong at kahit pa paano na naging magaan. Magaan ang buhay ko. Dahil nandiyan siya. At siyempre love mo din. Opo. Oh, diba? Maganda ba si Ate Rose? Opo naman. Gwapo ba siya? Oh, diba? Ako maganda ba, Ate Rose? Oo naman. Oh? Magaling yan tumingin si ano si Kumilatis, si Kuya Marlon. Okay, magpapasalamat tayo sa walang sawang pagmamahal. Ma'am Salvina Vilga Kidit, Kuya Nick and Ate Lara, and Labby Foister. Shoutout din kay Ma'am Mary and Kuya Leo Maliari of Zaputi, Las Piñas. Sa ating silent sponsor, and Sir JSM ng Rabi KSA,
Shout out din kay Ma'am Kat and Sir Albert from Rabi Casey, Saudi Arabia. Maraming salamat po sa iyong ginito ang puso. Naway pagpalaan po tayo ng Panginoong Diyos araw-araw. Naway ibigyan po tayo ng kalakasan ng katawan sa araw-araw. Naway ibigyan po tayo ng mahabang buhay. Pang sa ganoon, marami pa tayong matulungan na gaya nila. Mga kabayan, huwag niyo pong kalimutan paki-share and subscribe sa aking YouTube channel, Lori Aquino Talita. Maraming salamat po. Gabi sa Sol. Bye. So mga kabayan, ito yung bahay nila na wasak na wasak na. Pero yung mga puso nila, buong-buo pa.